Magandang hapon po. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, St. Jude Village Community Pantry, St. Jude Village Homeowners Association, Pamilya nina Cesar at Lorna David, Imelda Raagas, Dexter Vitangcol, Andy and Maantayag, para sa kaarawan nina Jensley Arce, Lilibeth Garganta, Macmillan Velasco, para sa espesyal na kahilingan nina Laila Biog, Emeline Guevara Angeles, familia nina Lenin at Evelyn Malang, familia nina Eduardo Giros, familia Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Edgardo Malaluan, Cherub Kalilong, familia Salalila, Jennifer Canlas, Familia Galanga, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Emilio Guevara, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Cecilia Kimbao, Leonardo and Rosario de Dios, Leonard Ryan Jen de Dios, para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni Annie Razon, pamilya nina Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Norma, Antonio Sanga, Erlinda Sanga, General Amado de Mata, Nancy Ocampo, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Fernando Santos, Carlita Suarez, Estelia Benavides Cabantog, Christine Ibareta, Catalina Carrion, Evelio Carrion, Carlos Nuki, Arturo Castro, Natividad, Fernando, Patricia, Florencio, Oliver, Emerio Maniago, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din, para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak mong masunurin. Ibinangon mo sa pagkadapa ang sangkatauhang masuwayin. Ipagkaloob mo sa amin ang banal na kagalakan upang kaming sinagip mo sa kaalipinan ay magkamit ng iyong ligayang walang katapusan. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Noong mga araw na yon, nilukuban ako ng Espiritu at itinayo ako upang pakinggan ang isang tinig na nagsasabi, "Tao, susuguin kita sa Israel, sa bansang Suwail, pagkat mula sa kanilang ninuno, naghihimagsik na sila sa akin hanggang ngayon. Matigas ang kanilang ulo at walang pitagan. Kaya puntahan mo sila at sabihin mong ito ang ipinasasabi ng Panginoong Diyos. Sa makinig sila o sa hindi, pagkat matigas nga ang kanilang ulo, malalaman nilang may isang propeta sa gitna nila." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Ang aking pangmasid doon nakapukol sa luklukang trono mo, O Panginoon. Tulad ko'y aliping ang inaasahan, ay ang amo niya para matulungan. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Kaya walang humpay ang aming tiwala, hanggang ikaw, poon, sa aming maawa. Mahabag ka sana, kami kaawaan, labis na ang hirap naming tinataglay. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Kami hinahamak ng mga mayayaman. Matagal na kaming laging inuuyam ng mapang-aliping palalo't mayabang. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, para hindi ko ipagyabang ang kamangha-manghang panghayag ng Diyos sa akin, ako'y binigyan ng isang kapansanan sa katawan na nagsisilbing pamalo ni Satanas upang wag akong magpalalo. 3 beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo, lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya't buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutsain, pahirapan, usigin at magtiis. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo'y magsitayo para sa Alleluia at mabuting balita.
Ikaw, Kristo, ay sinugo upang sa dukhay magturo, magpalaya sa bilanggo. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay nagtungo sa sariling bayan kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng pamamahinga, nagturo siya sa sinagoga. Nagtaka ang maraming nakarinig sa kanya at nagtanong, saan niya nakuha ang lahat ng yan? Anong karunungan itong ipinagkaloob sa kanya? Paano siya nakagagawa ng mga kababalaghan? Hindi ba ito ang karpinterong anak ni Maria? At kapatid ni na Santiago, Jose, Judas at Simon? Dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? At siya'y ayaw nilang kilanlin. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta ay iginagalang ng lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at mga kasambahay. Hindi siya nakagawa ng anumang kababalaghan doon, maliban sa pagpapatong ng kanyang kamay sa ilang may sakit upang pagalingin ang mga ito. Nagtaka si Jesus sapagkat hindi sila sumampalataya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Walang taong perpekto. Walang perpektong tao. Dahil ang pagiging perpekto, naniniwala ako, ay hanggang sa pangalan lamang. Perfecto at perfecta. O kaya naman, baka ang perpekto lang ay walang iba, kundi si Lolo Pekto. Bawat isa sa atin may kanya-kanyang kapintasan. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kahinaan na kung minsan po, pansinin ninyo, kahinaan na kung minsan ikinahihiya ito. Kahinaan kung minsan ito'y ating pinakatatago-tago. O kaya naman, ang kapintasan mo o ang kahinaan mo ay ayaw mong malaman pa ng ibang tao. Meron pong isang sumikat na journalist. Sumikat ito dahil na rin po sa estilo ng pag-i-interview niya sa mga artista, sa mga nobelista, sa mga politiko at ibang mga celebrities. Kasi kapag kami ini-interview siya, hindi po nawawala at hindi niya nakakalimutan itanong ang dalawang tanong niya sa mga ini-interview niya. Yung una ay ito, what was your most embarrassing moment in life? And the second is, what do you most dislike about your appearance? What was your most embarrassing moment? And what do you most dislike about your appearance? Ay sus, napansin po ninyo, kung ano pa yung bagay na pinakatatago-tago, yun pa ang gustong malaman ng journalist na ito. Hindi lang po yun. Ibabalita ka pa niya sa column niya. Ewan ko lang, kung ako ang sasagot ng mga tanong niya, sa palagay ko hindi ko masasagot ang dalawang tanong na ito. Buti na lang hindi ako artista. Pero alam niyo po, si San Pablo sa ating ikalawang pagbasa ngayong linggong ito,
kung siya ang mai-interview ng journalist na ito, sa palagay ko'y alam ni San Pablo ang gagawin niya. Sasagutin niya ang dalawang tanong na ito o lahat-lahat sasagutin niya. Sa ikalawang pagbasa natin, si San Pablo po mismo, ipinagmamalaki niya ang kapintasan niya, ang kahinaan niya. Hindi niya ikinakahiya. Pagmaragul ko, ingkainan ko, nga na nga po ngambu, kingatuwang pamamasa mo, ipinagmamalaki ko ang kahinaan ko. Sabi ni San Pablo sa ikalawang pagbasa natin, sabi nila, natural na daw sa tao na itinatago niya at ikinahihiya niya ang kahinaan niya. Natural na daw po sa ating mga tao na itinatago natin at ikinakahiya natin ang tubong kahinaan natin o yung mga kapintasan natin. Halimbawa, may hindi magandang karanasan, ikinahihiya yan. Utang na di mabayaran, itinatago at ikinahihiya yan. Ang iba nga, tinatakbuhan pa yan. Naging disgrasyada, ikinahihiya yan. Nagdispalko ng pera, ikinahihiya. Natural mo kano na sa salikot at pikakarine ing tubong kainan. Natural mo kano ing sa salikot at pikakarine ing tubong kainan. Halimbawa po, hiyang-hiya ang biik dahil ang nanay niya ay baboy. Nahihiya po ang sisiw. Bakit? Dahil ang nanay niya may itlog siya samantalang ang tatay niya wala. Nahihiya po ang kambing, ang batang kambing. Bakit? Dahil ang nanay niya may balbas siya. Natural na yan. Na ikinahihiya natin, itinatago natin ang kahinaan, pero alam niyo po bang hindi pala mabuti, hindi rin pala maganda na itinatago mo o ikinahihiya mo ang kakulangan mo o ang kahinaan mo? Sabi nga po ng isang dalubhasa sa medisina, sinabi niya sa akin, sabi ng isang doktor sa akin, Father, alam mo, kailanman hindi ko magagamot ang isang pasyenteng wala namang karamdaman. Father, alam mo, hindi ko kayang gamutin ang isang pasyenteng wala namang diferensya. Sabi niya, wabi naman po. Nung sa salikot, aremedyo. Maremedyo. Nung sa salikot, mayulo. Nung sa salikot, maremedyo. Nung sa salikot, mayulo. Bakit? Alam po ninyo, sa kahinaan kasi nagsisimula o nag-uumpisa ang kalakasan. Ing kainan niya po ingumpisa na ng sikanan. Paano ka nga naman tutulungan kung ikaw mismo hindi mo tinatanggap ang iyong pagkukulang, ang iyong kahinaan? Di po ba ang mga doktor, halimbawang nagpapatingin ka, nagpapatingin tayo, ang doktor mismo tatanungin ka kung anong nararamdaman mo, anong masakit sa'yo. Doon mag-uumpisa kang tulungan ng isang doktor. Kung saan ka nahihirapan, doon ka matutulungan. As St. Paul said in our second reading, "For when I am weak, it is then that I am strong," he said. What does it tell us? Aminin mo muna na mahina ka, may kahinaan ka. Sino man po sa atin na hindi niya ikinakahiya, hindi niya itinatago, at inaamin niya na may kahinaan siya, may kahinaan ito, doon po magsisimula ang milagro. Father, ano pong tinutukoy ninyo? Sino man sa atin ang hindi niya ikinakahiya, hindi niya itinatago, at inaamin niya, tinatanggap niya na mahina siya, doon magkakaroon ng himala, milagro. Milagro, nalilitaw na lang bigla yung mga taong tutulong sa'yo. Milagro, nalilitaw na lang bigla yung mga taong magmamalasakit sa'yo o yung mga taong magsisilbing kalakasan mo sa buhay mo. Sabi po ni St. Paul sa pangalawang pagbasa natin, I am content with weaknesses, with insults, with hardships, persecutions, and constraints for the sake of Christ. For when I am weak, then I am strong. Napakagaling po ng Diyos. Magaling ang Panginoon. Bakit? Kasi ito po mismo ang narinig at nasaksihan ng mga kababayan niya noong si Jesus mismo umuwi siya sa kanila sa Nazareth, Galilea. Ang layo na ng narating ni Jesus sa ating ebanghelyo. Pero nakakalungkot man pong sabihin sa inyo, ang mga mismong kababayan niya, anong ginawa nila? Minaliit siya.
Ordinaryong tao lang daw siya. Isang karpintero lang daw siya. Remember, only bad people think and wish bad things to others. Only bad people think and wish bad things to others. Kapag kaharap-harapan na, sinisiraan ka na, hayaan mo lang yung taong naninira. Don't mind them. Ibig sabihin nun, hindi ikaw ang sinisiraan nila, kundi ipinapakilala nila ang sarili nila sa iba kung sino sila, kung anong klaseng tao sila. Well, at the end of the day, it's between you and your God. It's between you and God. Sa buhay po natin, hindi naman talaga natin maiiwasan. May mga taong ganyan. People that will pull you down. Hahatakin ka pababa. Masayala o tang nabitda kang pababa. Just enjoy the pulling. Why? Because it only tells one thing, that you are above them. Kapag sinisiraan ka at wala namang katotohanan, hayaan mo lang. Do not be afraid. Don't get angry. Hindi ikaw ang ipinapakilala nila, kundi ang sarili nila mismo ang ipinapakilala nila sa iba kung sino sila. Nakakalungkot lang po sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito, ngayong linggong to. Sana ipinagmalaki ng mga kababayan ni Jesus siya. Hindi nila ipinagmalaki si Jesus. Imbes na kabiliban siya, anong ginawa nila? Linawedeng mas mababa, minaliit pa siya. Ginawa siyang katawa-tawa. Katulad lang daw nila siya. At dahil dito, ano pong naging resulta ng mga reaksyon ng mga kababayan ni Jesus? Anong naging resulta? Well, Jesus was not able to perform any mighty deeds in their hometown. Wala pong ipinagkaiba ang naging karanasan ni Jesus sa naging karanasan din po ng isang dalaga na nagngangalang Delia. Ewan ko lang kung narinig na ninyo ang kwento ni Delia. Si Delia po ay isang dalaga, pero noong maliit siya, nung bata-bata pa siya, si Delia, kilalang-kilala siya ng mga kabaryo niya, ng mga nakakakilala sa kanya. Kasi laman siya ng kalsada, laman siya ng daan, naglalaro kasamang mga kaibigan niya, sipunan niya, babaw yang aldo, pangit siya, maitim siya. Pero nang lumaki na siya, si Delia, nang nagdalaga na siya, naging dalaga na siya, gumanda siya. Ang ganda-ganda niya. Alam po ninyo, minsan, sa bayan nila, yung mga namamahala sa Santa Cruzan, naghahanap sila kung sino ang magiging Reyna Elena. Si Delia ang pinili nila na magiging Reyna Elena sa Santa Cruzan. Ito yung eksena. Akala ng mga kababayan niya, ang imbitado nila ay hindi kabaryo nila, kundi isang artista dahil maganda ang Reyna Elena. Sabi po ng mga nakakita sa prosesyon sa Santa Cruzan, sino yan? Wow, ang ganda niya, bagay sa kanya na siya ang Reyna Elena. Pero mabilis din pong kumalat ang balita. Mabilis din pong kumalat ang chismis na ang Reyna Elena pala ay ang kilalang-kilala nila na ang kababata nilang si Delia. Nang malaman nila na kabaryo lang pala nila ang Reyna Elena, anong sinabi nila? Uy, si Delia lang pala yan, sabi ng isa. Sabi naman nung isa, hindi si Delia yan, kamukha lang niya, mukhang tao yan. Sabi naman nung isa, dapat ako na lang ang ginawa nilang Reyna Elena. Mabilis kumalat ang bulungan hanggang ito'y marinig na mismo ni Delia. Nang nasa tapat na po ng bahay nila ang prosesyon ng Santa Cruzan, umalis si Delia sa arko niya at pumasok siya sa bakuran nila, umakyat sa bahay nila. Hayun, sa taong yon, nabulilyaso ang prosesyon. Hayun, sa taong yon, walang Santa Cruzan sa kanila. Ano po ang mensahe nitong kwento niya sa ating lahat? Paalala lang po, kung ang kapintasan ng isang tao ang pinapansin mo nga naman, hindi matutuloy ang Santa Cruzan. Kung ang kapintasan ng isang tao
Ang pinapansin mo nga naman, kailanman hindi matutuloy ang Santa Cruzan. Kung ang kahinaan, pagkukulang ng isang tao noon na magpasa hanggang ngayon, ito'y karga-karga mo, dala-dala mo, wala kang makikitang milagro. At kung hindi mo nakikita ang galing ng iba, kung hindi mo nakikita ang kayang gawin ng iba, hindi mo rin makikita ang sarili mong biyaya. Bakit? Dahil sarado ang iyong mga mata sa kabutihan ng iyong kapwa. Alam po ninyo, ang galing natin, ang sariling galing mo, ang angking galing, sa Diyos yan nanggaling. At ang kahinaan natin, ang Diyos ang bahalang magpapalakas niyan. Impong kainan, nepo paganaka, impong kainan pagmalunan. Ing kainan pagkalungkutan. At inggelingan naman papatdan. Nune iti pagselebran. Si San Pablo po ang nagtuturo sa atin ngayon kung ano ang dapat isabuhay natin sa mga saloobin natin. Kay St. Paul ang huling salita ngayong linggong ito. Sana'y isabuhay natin ito. Sabi po niya, "For when I am weak, then I am strong." Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay na maguli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, idalangin po natin ngayon sa Diyos Ama, na bigyan nawa tayo ng malinaw na isipan at pusong nagmamahal sa Kanya at sa ating kapwa. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa simbahan, patuloy mo nawang gabayan ang Santo Papa, mga obispo, pari at diakono, nang maipahayag nila ang iyong turo hindi lamang sa kanilang mga salita, kundi pati sa gawa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga doktor, mga nurse at lahat na nag-aalaga sa may sakit, iligtas mo sila sa kapahamakan at bigyan mo nawa sila ng isipang bukas sa iyong mga aral. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa buong daigdig, malampasan nawa namin ang mga pagsubok hatid ng pandemyang COVID-19 sa pamamagitan ng tunay at buong pusong pagmamalasakit sa kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating mga natitipon ngayon, maging bukas nawa kami sa boses ng Espiritu Santo, nang sa gayoy, maisakatuparan namin ang iyong kalooban. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga nagluluksa sa pagpanaw ng kanilang mga minamahal, lingapin mo nawa sila tungo sa pag-asang ipinamalas mo na muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones para po sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, the St. Jude Village Community Pantry, St. Jude Village Homeowners Association, Pamilya ni Cesar at Lorna David, Imelda Ragaas,
Dexter Bitangkol, at si Anoy at Mark Tayag. At para sa anibersaryo ng kaarawan nina Jensley Arce, Lilibet Garganta at si Macmillian Velasco. Para sa espesyal na kahilingan nina Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, pamilya nina Lenin at Evelyn Malang, pamilya nina Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Edgardo Malaluan, Cherub Kalilong, pamilya Salalila, Jennifer Canlas, at ang pamilya Galanga. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Emilio Guevara, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Cecilia Quiambao, Leonardo at Rosario de Dios, Leonard Ryan at Jen de Dios. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya nina Ani Razon at sa pamilya nina Antonio at Josefina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa nina Norma, Antonio Sanga, Erlinda Sanga, General Amado de Mata, Nancy Ocampo, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Fernando Santos, Natividad, Fernando, Patricia, Florencia, Oliver, Emerillo Maniago, Carlita Suarez, Estela Benavides Cabantog, Christine Ibarreta, Catalina Carrion, Evelio Carrion, Carlos Nuki, Arturo Castro, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo kami. Aming mahabaging Ama, dinggin mo ang aming mga panalangin upang masilayan ka namin sa lahat ng aming ginagawa at mga nakakasalamuha. Itulot mong kumilos kami ng naaayon sa iyong kalooban. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain namin sa iyong ngalan ay sanawang aming dumalisay upang ito ay maging pagganap araw-araw ng aming paglipat sa buhay sa kalangitan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin, itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan, bunga ng pagtitiis, siya ay nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at maaasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Sa
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na ang anak mong si Norma. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Ang
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Naririto ang ating butihing Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang, ay loobin mong laging lumingon sa pinanggalingan nang tinanggap namin ngayon para pagsaluhan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Tayo'y magsiluhod para sa Orasio Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo
at inihiling ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang hihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Bukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon, At sumayo rin. iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa panalangin at pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa mundo ay tumubos, langit at lupa siya'y papurihan, araw at araw siya'y marangalan. Ating pag-ibang pag-ibig ng Diyos sa bagkan, Alleluia. At isigaw sa lahat, kalinga niya'y
sabay sigaw. Pangalan niyang aking siningning ng bibig. Liwanag ng Diyos, umaari, langit at lupa.